guess I'm just a play date to you. Hello! At kung nabasa nyo ang title ng video ito, mag-a-unbox tayo ngayon ng napanalunan namin ni Mama from Lux Queen. And ito na siya. Medyo mabigat. Ayan siya. Mabigat siya. Siguro mga nasa, sabihin natin 5 kilo. Mas mabigat pa. Mas mabigat pa, no? Ayan. Ito siya. Ayan. Ito na. So, nung dumating to, hindi pa namin to binuksan. Kasi nga, kailangan mag-unbox tayo ngayon. And, meron ba tayong cutter? May cutter tayo. Ayan. Hindi cutter yung binigay sa atin, kundi gunting. Ayan. And, bubuksan na nga natin siya. First time ko lang magkaroon ng unboxing dito sa channel na to. Ayan. Na-enjoy nyo ba? Comment nyo sa baba. Yan. Yan, nabubuksan na siya. Pero ang tibay talaga ng mga tape. Duct tape ba ito, ma? Ayan na siya. Ayan, kung makikita nyo, ayun na yung laman niya. Ito yung lalagyan ng mga product. Ayan. And, ito na yung product mismo. Ayan. So, kung interested kayo dito, bumili na kayo. Ayan. Available na siya. Kailan siya ma-available? Bukas. Ayan. And, ito na din yung kailangan sa packaging. So, sinabi ko nung last upload ko na kapag umorder kayo nito, and magpo-post din ako ng mga instruction. kung paano umorder, ayan, magpo-post ako ngayon. Gagawa ko ng post mamaya. Ayan. Ito yung white Kojic ng Lux Queen. Napakaganda nito. Ito yung gamit ko ngayon. Kaya tignan nyo naman, oh. Diba gumanda? Ang daming sabon. So, ito, 6 na to. Ayan. 9. 12. Ang dami. Ano susunod sa 12? 15. Ito. 15 and 20. Ayan. Katulad na sinabi ko nga last upload ko na 50 na sabon and 50 na rejuvenating set. 20. Sorry naman. 20 pala. Inaano na naman ako ni Mama. And ito yung mga kasi madami. Facial cleanser. Ayan. Kung pwede ko lang iganon. Ayan. Bigat kasi. Ayan, kung nakikita nyo yan, yung laman na yan. Ito yung ilalagay natin dito sa mga kahong, yung kurtina na. Sa mga kahon to. Ayan. So, ito yung nakita nyong packaging nung nag-review ako ng rejuvenating set and no soap. Kung gusto nyo makita ang review ko, ilalagay ko sa description box yung link para mapanood nyo naman kung ano yung mga insight ko sa product na to. And
try natin maglagay ng product if packaging na natin. Ayan. So, salamat sa thank you. Habang nagpa-packaging tayo, gusto ko lang i-thanks ang Lux Queen sa pagpili kay Mama na maging Xiao naman. Xiao. Maperang nga si Xiao. So, may papakilala ko sa inyo. Ayan si Xiao. Say hi! Hi! Ayan si Xiao. And, ilang weeks na siya ma? 3 weeks. 3 weeks na si Xiao. Xiao. Oh, babalik na kita kay Mama. Bye-bye na daw. Bye-bye. Oo. Ayaw bumitaw na siya. Ayan. Ngayon nakilala niyo na si Xiao. Di ba ang cute niya? Ayan. So, ito na. Na-fold ko na siya dito. Ipapasok ko na siya dito sa loob. And, bilik. Ayan. Ba't ayaw niyo pumasok? Ay, baka naman mali yung pagkakalagay. Baka pag ganun siya. Dito yan. Ayun nga. Dito, papunta sa ilalim. Pinapagalitan na naman ako ni Mama. Ayan, dito daw papadaanin. So, itong mga to ay ilalagay ko din yung price nila sa description box. Pero ayaw. Ayaw niya pumasok. Ayaw niya pumasok. Ayusin mo kasi. Ayos naman siya, Ma. Siya, huwag na umiyak. Nag-vlog ako. Magtatagal tayo sa pag-ano. Need help. Hindi siya makita, pakipasok naman. Habang iaano natin sa show. So, habang ginagawa ni Mama yun, yung hindi ko maipasok na karton, ayan si Xiao. Umiiyak na naman si Xiao. Kabait nitong si Xiao. Ayan. Ayan o. Hi ka sa kanila. Hi! Umiiyak na naman. Ayan. Hindi pa tapos si Mama gawin. Baka hindi niya din mapasok. Oo. Matatapos si Mama. Ayan, oh. Matalino lang yan. Ayun na. Babalik na natin si Xiao kay Mama. And, naipasok na ni Mama. Tatanggalin natin yung mga yung sa butas. And, i-close na natin siya dito. Dito pala pinold ko na kanina. Ano mo yan? Tama ba? Tama?
Napakamali. Pamali yung gawa ko. Nilalak mo lang yan dyan. Mm. Hindi siya naglalak na. O baka pa ganun. Siyempre nasa loob yun. Tapos, Siyempre nasa loob yan. Tapos yung nasa labas yun magaganon. bumubuka pa rin siya. Akin na nga! So, nagalit na si mama. Kasi hindi ko magawa yung pack. And, ang dami naman ito. Itutuloy ko na yung sabihin ko kanina na gusto kong pasalamatan ang Lux Queen sa pagbibigay sa amin nito kung mga magagandang produktong to. Ayan. Lalo na itong yung UV sun shield nila, matte gel. Ayan. Wala ka talaga mararamdaman dito na lagkit. Kumbaga powder finish siya. No, mama? Parang wala kang pinahid na kung ano sa balat mo. Ayan. Naayos na. And pwede na natin ilagay yung mga product. Ano to? Hindi naman, hindi ganito yung, ano yan, ma? Anong ginawa mo? Hindi. Pag ganun pala, dapat pala pag ganun. Mali. Paano ipapasok yung mga ganun? Paano ipapasok yun, ma? And, eto nga, sabi ko nga, napakaganda nitong UV Sun Shield nila. And yung facial cleanser naman. Pag ginamit mo siya, moisturizing siya. Kasi nag-iiwan siya ng dulas. Kasi sa sabon talaga, ayoko na may dulas na naiiwan. Gusto ko yung maganip. Kapag pag nabandlawan na. Pero ito lang yung gusto ko na facial cleanser na nag-iiwan ng ganyan. Nag-iiwan ng dulas. Ayan. And anong tawag doon? Tama ba? Yan. Ilalagay na natin siya isa-isa. Tama ba? Tama ba yung pinaglalagay ko? Siyempre, isa noon, lahat yan. Sige isa. Yan. So, may dalawa na akong nailagay. And, tatanggalin muna natin itong night serum sa plastic niya. Kasi bunting. Si Xiao! Nasa'yo. Nasaan? Nasaan? Akin na nga. Tayong problema. Mamanong-manokin na lang na. Yan, dahil nawawala yung gunting. Yan, nabutas na. And kukuha ako ng isang night serum. Ito din. Wala ka ding mararamdaman na gano'n. And ililive mo to ng overnight mo, di ba? Kasi nga night serum. Ayun, pumasok. Tignan natin pinitin. Ilagay muna natin yung toner. Kapag gagamitin niyo itong toner, talagang makikita niyo na kahit naghilamos kayo, may makikita kayong mga dirt, excess dirt, na hindi natatanggal ng ordinary nyo. Kaya kung bibili kayo, wag itong wag itong sabon lang. Kailangan paresan nyo din ng rejuvenating set para instant, di ba? Instant. And sa mga bibili ng white kojic ng Lux Queen, minimum of 2. Ayan.
ko makikita nila. And doon sa mga bibili, ako po mismo ang mag-aabot sa inyo. Ayan. And ito na yung natapos natin na package. Mailagay sa kanyang packaging. Ayan. So, madami pa tayong ilalagay. Ayan. Ayan pa sila. At lahat to, kumbaga, tatawagin ko tong box of happiness. Ayan. Kasi sasaya ka talaga kapag nakita mo yung improvement sa iyong balat. Ayan. And ayusin ko lang to. And pagkatapos nito, mag-shoutout na tayo. And to the shoutouts. Christopher John Mejos, Novin Namil Jr., Ralph Palacio, Chris Morin, Carl J. De Luna, and yun lang po yung nagpa-shoutouts. Huwag kayong mahiyang magpa-shoutout sa akin at dun sa post ko, pwede kayong magpa-shoutout doon, basta sabihin nyo magpapa-shoutout kayo. And yung mga pangalan ng gusto nyong i-shoutout. And thank you po sa mga subscriber ko na patuloy na nanonood ng aking mga video. And thank you po talaga sa lock screen sa pagbibigay nito. Kumbaga starter pack to, no? Starter pack ng small business and pampakinis at pambagong buhay. Bagong kinis, bagong balat. Ayan. Bagong balat. Paka newborn. Kasi nga rejuvenating. Ayan. Diba? Sa paggamit nyo nito, partneran nyo na din nito. Kaya bumili na din kayo ng rejuvenating set. And sinasabi ko sa inyo ha, minimum of 2 ng sabon. And paulit-ulit ko sasabihin yun. Sa post ko, ilalagay ko yung post ko mamaya. Or pagkatapos ko mag-film, ipopost ko na yon. And thank you po sa mga subscriber ko ulit. And thank you po kay Miss Tin De La Rosa. Kasi po, kung wala po siya, hindi po namin maano tong lock screen na to. Kaya po, thank you po kay Miss Tin De La Rosa. And yun lang po ang aking unboxing video for today. And sana po nag-enjoy po kayo doon. And see you in my next vlog. Bye!